your higala friend, Little Miss Claus. It's actually me, Rhian. I'm just wearing a little, cute little Miss, actually just a Little Miss Claus dress. It's for kids, and I took off the arm things because it left marks. I can take off my hat, but Buot ba? yeah. Also, mga higala friends, Mommy said that the Christmas celebration in the Philippines starts September 1, which is today. And also, she's Countdown, di ba? Mag-countdown yeah, na. countdown from the births. September is the first month of the births, because September, October, November, and December. September to December. And also, Philippines is the longest Christmas in Philippines. Sorry about that. I forgot. So Wait a minute. You should read it. 1 sec. I need to get the script. 1 second. We need to find the script. Mga higala friends, I'm just reading on Google for information about Christmas in the Philippines. So I'm gonna read it. The Christmas season gradually starts from September 1 to December 25 and ends in either the 3rd or 4th week of January or February. It is celebrated for almost half a year, 4 months, and 3 to 4 weeks or 5 months. Tagal, no? Generally, holiday decorations are available as early as the National Heroes Day weekend in August. Radio stations begin playing Christmas carols and hold countdowns. And that's it. And that's it. So, kakanta na tayo ng Pasko, no? Pasko na naman, o katuling at araw. Pasko na saan, bilang pagkakalan. Ngayong ay Pasko, dapat pagsalamatan. Ngayong ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman ulit. Tayong araw na aking pinagkaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman ulit. Ang pag-ibig nagdahari. Pasko na naman, o pagtuloy ng araw. Pasko na saan, hirap ako kailanlan. Ngayong ay Pasko, dapat pagsalamatan. Ngayong ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Daring araw na aking pinagkaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagkahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Daring araw na aking pinagkaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagkahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Daring araw na aking pinagkaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagkahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Daring araw na aking pinagkaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig
you for watching, and I hope I see you again tomorrow. The second day of Christmas in the Philippines. Second day of Christmas. Celebration? Yeah, second day of Christmas celebration. I get so excited when it's Christmas. When I open all the Christmas presents, I love opening Christmas presents. Pasko. Pasko! So, malapit na ang Pasko po. Malapit. Malapit ng Pasko po. Pasko, Pasko, Pasko everywhere. Pasko, Pasko, Pasko diri, Pasko diri, Pasko diri, Pasko diri, Pasko diri, Pasko diri. Pasko diha. Pasko diha. Pasko diha. Og diha. Og what? Og diri. Pasko diri. Oh! Don't worry. Okay, bye-bye mga Higala friends. Bye mga Higala friends. So, sana nag-enjoy kayo sa unang kanta ni Rhian sa Pasko this year. Yep. Yan, Pasko na naman po. Pasko na naman, o kay turing ng araw. Paskong nagdaan, tila bakukanan lang. Bye! Pasko na naman, o kay turing ng araw. Paskong nagdaan, tila bakukanan lang. Ngayong ay Pasko. Christmas celebration, the first day. Thank you, everyone. Tomorrow is the second day of celebration Christmas in the Philippines. Maayong Pasko. Bye-bye po. Maayong Pasko. Bye. Salamat po. Salamat po. Woohoo! I'm so excited for Christmas. It's only 4 months now. 4 months sa Pasko. I think. Maybe 3. Hindi ko alam. Bye! Salamat po. Mahal ko kayo.